Ang session po na ito ay nakafocus po doon sa Google Drive. Okay? So, ano nga po ba yung main objective natin? So, the main objective for this particular session is to be familiar with Google Drive. So, familiarity in the sense from the simple skills that I can share up to the advanced skills na pwede ko pong ma-share sa inyo. Yun po yung pinaka-objective ko with the time frame given to me. So, sana po makatulong ako dun sa inyo pong pag-explore po ng Google Drive. Okay? Ano nga po ba yung Google Drive? Google Drive is a cloud-based storage solution that allows you to save files online and access them anywhere from any smartphone, tablet, or computer. For sure, almost all of us have already used Google Drive. Tama po ba? So ano po ba ang advantage ng paggamit ng Google Drive? Doon po, siyempre po, bukod pa po doon sa mga data storage devices, mga physical devices that we are using. Okay, I'll be naming here 3 particular benefits or advantages of using Google Drive. And number 1, aside from free, meron po tayong free na kumbaga storage na pwede pong magamit. Ang number 1 na isa pong benefit or advantage is that siyempre po, it saves storage for space doon po sa ating device, sa cellphone, sa laptop, or computer. Doon po natin sinisave yan sa Google Drive. So, di ba, doon sa cloud storage na tinatawag po natin. Aside from it saves storage for devices, another one also is that it is easy to access anywhere and anytime. You can use smartphone, laptop, tablet, or computer. Okay? And now, may feature na po si Google Drive na hindi lang po pwedeng i-access. Pwede na po natin i-access yung mga files natin online and offline, which we will discuss later on. Okay? And then po, the last one, siguro napaka-importante po, especially in this time of pandemic sa ating mga teachers, ay ito pong, yung Google Drive po is also a way for us to collaborate with our co-teachers, with our students, with the different admin, di ba? Isa po itong po pwede natin gamitin para makapag-collaborate tayo ngayon sa kanila. Since kumbaga hindi na tayo or bihira na yung pag-print ng mga documents para ipasa ngayon, pasend na lang, right? Tama po ba? So ito pong Google Drive ay napakalaking bagay po or napakalaking tulong para sa ating mga teachers. Okay? Now, kung ready na po tayo, then let's go. Okay? Okay. So, ang una po natin, syempre po, na gagawin ay i-access po natin or i-open po natin yung ating Google Drive. So, there are 2 ways always to go into your Google Drive. Syempre po, access drive.google.com or simply, dito na lang po tayo, pinakamadali po laging way. Go to the upper right side, yung 9 dots or waffle icon na tinatawag po natin. Once na nakaklik na po natin yan, we just simply locate Google Drive and click Drive. So automatic, we will be redirected to our Google Drive. So what you see on the screen now is a brand new made Google Drive. So ginawa ko po ito, a Google Drive in a personal account. Okay? So ito po yan. And then I have here naman po, ito po naman example ko ng isa pong Google Drive which is in a Google Workspace account. So sa amin po sa DepEd Makati. So may difference po ba yung atin pong Google Drive na personal doon po sa atin pong Google Drive na Google Workspace? Tingnan po natin. Let's try to compare. Okay? What we see now on the screen is the difference or the comparison between a personal Google Drive and Google Drive in a Google Workspace. So ano po yung difference ng dalawa? So let me have this one, okay? So una, look at on the one below. So ito po yung personal natin, ha? So ito po, in terms of storage, if you try to compare in terms of storage, mapapansin po natin kapag personal account na Google Drive, meron po nakalagay dito 0 bytes of 15 gigabytes. So meron lang po talaga tayong 15 gigabytes na free. So, diyan po natin makikita kung ilan na po ba doon sa 15 gigabytes yung nagamit po natin. Samantala po, pag Google Workspace, mapapansin po natin na nakalagay lang 0 bytes used. Wala po yung 15 gigabytes. Since ito nga po ay isang organization na account, so the admin, meron pong admin po itong Google Workspace na siya po yung nagko-control kung ilan po ba yung pinaka-main na pwede po natin magamit. So, we are always reminded by our ICT coordinator nga na ilan na po ba yung pwede. So, hindi po dito nakalagay. So, iba-iba po kasi yung capacity. It depends also on the account na sinubscribe po dun ng ating division or ng district or ng organization. Okay? So, that's one in terms of storage. Another one that you can notice here is this one, yung priority. So, what is this one? So, in terms of priority, yung priority po, then dito po yung mga
files na lagi po na-open, lagi pong nabubuksan, lagi pong na-edit, nandiyan po. Nandito rin po mamaya na i-discuss natin yung tinatawag po natin na Google Workspace. Ano po ba yung workspace? Okay, i-explain po natin mamaya. So dito wala po yan, pero if you try to now, hindi naman siya ganun yung in terms of paggamit or in terms kung paano maggamitin yung Google Drive. Pareho lang naman po. Meron lang po talagang additional feature si Google Workspace as compared to dun sa personal account. Pero in terms of use, in terms of sharing, uploading, pareho lang naman po. Wala pong magiging problema. And the last one po, ito pong shared drives. Okay? You will notice that in the Google Workspace, meron po tayong shared drives. So ano po ba yung shared drives? So yung shared drives ay isang feature po ng Google Workspace natin. O, pag meron po kayo niyan, i-maximize po natin. So dito po, kung lagi po tayo nagko-collaborate, lagi po tayong may mga files po na lagi namang ginagamit, or meron po kayong files na gusto nyo na nako-collaborate within your department or within your school, then shared drive is the best way for you to collaborate with your co-teachers. Okay? So yun lang naman po. Priority, yung shared drives, and then yung in terms of storage, yun lang po naman yung difference nilang dalawa. Okay? So that's the difference between a personal account Google Drive and a Google Workspace. Okay. So let's continue now our discussion. So after we compare the two in terms of their features, let's now discuss yung ating pong Google Drive interface. So ano nga po ba yung nakikita natin dito pag inopen na natin yung Google Drive natin? So una, magsimula po tayo sa left side natin, sa new. When you have this button, yung new button, this new button is a way for us to create a folder or to upload file. Dito po tayo mag-upload ng file. Kapag kita po tayo ng sample mamaya, pwede rin po tayo dito mag-upload ng folder. So ito pong file upload tsaka folder upload. Ito po yung kiniklik natin kung may mga files po tayo na galing sa computer po natin na gusto natin ilagay sa Google Drive. Or pwede na rin po kayo dito mag-start na gumawa ng Google Docs. Yan, i-click nyo lang po. So aside from pag-open po ng mga Google Docs, Google Sheets, Google Slides, and Google Forms, doon po sa mga buttons na nandun sa waffle icon, pwede rin po nyong mag-start na gumawa ng mga Google applications or Google documents dito po sa Google Drive. So ganun po, ganun na kasi. Ito po yung new button natin. Then, yung priority, kagaya po ng sinabi ko, ito po yung nasa atin pong Google Workspace. Dito po natin makikita yung mga files na lagi po na-open or lagi na-edit. And then, mamaya po i-explain natin ano ba itong workspace? Create workspace. Okay? Explain po natin yan. Na isang magandang feature ng ating Google Drive. The next one is the My Drive. So, sa My Drive naman po, natin makikita lahat po ng files na na-upload or nagawa po ninyo. Andito po yung mga folders, nandiyan po yan. Nandito po yung mga files na na-upload po ninyo. Nandito po yan sa inyo pong My Drive. Okay? And then, shared drives. Okay, ano po ba yung shared drives? Ang shared drives naman po, ito po nga po yung isang klase ng na meron sa Google Workspace that we should maximize really, na kung saan po pwede po tayong mag-collaborate with our co-teachers or with other people. Okay, papakita po natin mamaya kung paano po ba gumagana itong ating shared drive. Okay, then the next one is shared with me. Ito po naman yung mga files and folders na shinare po sa atin ng ibang tao. Okay, ng ibang tao. Galing po yan sa ibang tao, shinare po sa atin. Dito po natin makikita yan sa shared with me. And then recent naman po, ito yung mga pinaka-recent or pinakabago na na-upload, na-edit. Dito po yan natin makita sa recent. Start naman po, as the other resource speakers said last time sa mga kanilang mga webinar, dito naman po sa start, ito po yung mga files na tinag po natin. So paano po ba ini-start ang isang particular na file? So dito, di ba, pag click natin yung file po or folder, and then you right click, dito po meron ditong start. Okay? So dito po sa start, commonly ito po yung ginagamit ng iba or ng marami sa atin para po mas madaling ma-access po yung atin pong mga files. Okay? Yan po yan. So sa start naman po yan. And then sa trash, syempre po dito natin makikita lahat ng mga na-delete na files or na-remove na files from the My Drive. Ang kagandahan po sa Google Drive, hindi niya pa automatic i-delete yung mga files. Meron pa tayong 30 days upon na removal doon sa My Drive para po ma-restore. Okay? Ibig sabihin, pwede pa rin po natin itong ibalik doon sa My Drive. Halimbawa, accidental lang po na delete. You can simply click this one, the file, and then right-click niyo po, and then you can see restore or delete forever.
So meron po kayo kakaya i-restore. Pag ni-restore niyo po yan, babalik po yan doon sa inyo pong My Drive. Pag dinelete forever niyo po yan, wala na po. Delete forever na po talaga siya. So may forever po sa Google Drive. Mga nga lang po, delete siya. Okay? So yun po. And then you have here yung storage. Yan, pag click niyo po, andito po naman sa storage lahat po ng mga files na nasa inyo pong Google Drive. And it is arranged, if you notice, arranged according to the size. Kung gaano po kabigat yung file size niya. So this one. Or you can also arrange this one in this way. Magmula sa mababa na file, papunta sa ilalim. Para alam din po natin, ano ba po bang mga file yung sobrang bigat, baka siya po yung nag-occupy na nung storage size natin sa ating pong Google Drive. Okay? So ito po yung ating dito sa left side. And then what we see here naman po sa ating pong top button, ito po yung search natin, search bar natin. Dito po natin makikita kung gusto natin na i-search yung isang document or file. Dito po yan. Mamaya, papakita po tayong sample. And then dito po sa gear button na nandito, dito naman po natin isi-set up yung bagong feature po or isa po sa feature ng Google Drive yung available offline para po ma-access natin offline yung mga documents po natin. And then what we see here naman po dito, ito naman po yung list view. Kung paano po ba gusto nyo na makita yung nandito po sa gitna, yung mga file and folder list po natin. Pwede po siyang list view, ayan po siya. So pababa po, lahat ng mga files and folders pababa po siya. Or po pwede rin po na ito ay naka-grid view. Ganito naman po siya. So I prefer this one, yung grid view. And then on this one, ito po, ayan. Dito naman po natin makikita yung mga files or activity na nangyayari po sa Google Drive natin. So halimbawa po, ano pang files yung inopen. So napansin niyo po, dito natin makita lahat ng mga, ano yung mga activity na nangyayari sa Google Drive natin. May nag-open ba ng file? Sino nag-edit ng file na ganito? Dito po yan sa activity natin. Okay? So this is your Google Drive interface. Okay?